Okay, tanggap na natin itong deliver natin in-order sa Lazada na webcam. Bali ito ay 1080p na 130 degrees of viewing angle. Okay, try natin siyang buksan. Nag-alala ako dito medyo yupi-yupi na yung box. Sana hindi po yung damage po yung nasa loob niya. Try natin kung buksan po siya. Check natin kung okay naman yung in-order po natin webcam. Bali ito in-order ko po siya para tulatag po natin po siya. Sabi nga po yung clip siya. Click natin po. Okay. Manual. Lagi isang manual. And then check natin po yung pinaka-device po niya. Ito po yung pinaka-webcam niya po. Check ko lang siya. Ano ko kasi ito pang streaming. Okay. Natin webcam. Kaya po siyang stand. Opo, na-stand po siya. Then body po siya. Na-adjust naman po yung fit niya po. And meron siyang mounted po siya. Kung may tripod po sila, pwede po ulit po ang gamitin. Set po natin to sa ibang device. Setup natin. Nag-record naman yung ilaw sa harapan. Nag-okay naman siya. Hello, okay. Bali ito yung test record. Gamit yung Streamlabs for streaming po. So far okay na, good naman yung camera niya po. Pero pwede pa natin itong adjust po. But po, gagawin na po natin po siya. I-suggest po natin po siya doon sa setup po ng webcam. I-try po natin po siya i-crop po. Na-adjust naman ito pa using yung sa webcam po. So far, so good naman po siya. Malinaw naman po siya. Medyo ano lang tayo. Kailangan focus light sa harap para medyo makita yung mukha natin. Pag wala po kasi medyo pa yung kuha niya. So far, so good naman po siya. Yan. Sana tumagal yung webcam.